When buying online, how do you navigate the issue of authenticity and counterfeit products? In part 2 of our discussion with DTI Undersecretary Jean Pacheco, she disses out her department's initiatives together with the advocacy on intellectual property ownership on protecting consumers from counterfeit products. Kasama na rin dyan ang mga usapan tungkol sa mga nabubudol sa online shopping at marami pang ibang kaalaman para sa negosyante at consumer. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business is back, and still with me is the newly minted Undersecretary Jean Pacheco. Usec, isa sa mga hot na issue, maliban dun sa tatalakayin natin, ay siyempre yung issue tungkol sa IPO. So alam naman natin na may programa sila dito. Tito Soto has Reality Check. Joey De Leon has Oh No, It's Biro Only. And of course, Vic Soto has his show Love, Bossling, and Tally. Lahat yan, may kanya-kanya silang programa dito sa Net25. Pero nakita naman natin, isa yun sa nagpabalik ng panonood sa telebisyon, mga noontime shows. At finally, naibigay na sa kanila ang pangalan. Ano ba ang kahalagahan naman ng IPO or intellectual property rights pagdating sa e-commerce? Ito yung one of the things na siguro ano ba to, hindi man yung breaking news, but siguro patikim, no? Patikim, no? So, alam niyo po, si DTI E-Commerce at si Intellectual Property Office of the Philippines, kami po ay strong ang aming partnership because we really believe talaga in the protection of intellectual property. Unahin po muna natin yung pinagkakaabalahan namin ngayon ng IPO fail. Kasi sila po yung nagpo-protect ng ating mga brands, no? Yung alam po ninyo pag kayo ay bumili sa mga online, 'di ba maraming minsan fake, 'di ba po? So, yun ang isa natin that is part of intellectual property, no? So, yung mga fake products po iniiwasan po natin 'yan. Ayaw po nating tangkilikin yan dahil yan po ay fake, no? Dapat kaya doon ka sa original. So kami po ng IPO fail, nagbalangkas kami, no? We came out with Memorandum of Understanding that government facilitated, no? But the Memorandum of Understanding is between the brand owner and the digital platforms, no? So bakit namin ginawa to? Kasi ito yung mga co-regulation mechanisms na sinusulong ng DTI at ng intellectual property para nagtutulong-tulong yung brand owner at saka yung digital platforms. So sabi ng digital platforms, pagka nag-complaint ang brand owner na may fake dito na binibenta sa isang platform, tatanggalin namin yan. So mabilis yun, no? It became now between the private sector at sila po ay talagang nag-agree. And it's on the second year, I believe it will be on the third year. And this is really the mechanism, no? Na gusto talaga natin na ang government, ini-encourage din niya na ang private sector ay mag-agree, no? So, pero sino, Usec, doon ang tatawagan doon sa may agreement? Yun bang brand owner o yung IPO field? So, ang nangyari dun sa MOA, si IPO field tsaka si DTI nga, no? So, talagang we encourage, tinatawagan namin yung mga brand owners, tinatawagan namin yung digital platforms.
oy, mag-sign up kayo dito. I think the latest one is TikTok, no? Kasi marami nang nagbibenta ngayon sa TikTok. So, yung mga brand owners na naka-sign up na doon, under the MOU, merong mechanism ang mga platforms para pag sinabi na ng brand owner na, oy, itong may nagbibentang merchant sa inyo, fake yan. Talagang mabilis ang sistema na yon. Pagka sinabi na ng brand owner na fake yan, i-take down na nila yon. No? Hindi na masyadong mahaba yung proseso. Sila na mismo, diretso. Under the Memorandum of Understanding that we have, alam ng mga brand owners yung mga digital platforms na pwede nilang kausapin at alam na, oy, tanggalin yan. So that's one. Now, ito yung kaninang sinabi ko din. Abangan po ninyo, no, ang e-commerce roadmap for 2026 kasi ina-update na po namin. Ano ang mangyayari kapag halimbawa nagreklamo isang consumer? Either maibabalik niya ba yung pera niya or makakakuha siya ng original na produkto? So yun yung mga natin available for redress, no? Pwede siyang ma-refund, 'di ba? Pwede niyang bumalik sa kanya yung produktong binili niya or pwede niyang palitan siguro, no? So yun yung meron kang available for redress, no? Na yan din nakasaad na yan, no, sa ating Consumer Act of the Philippines. Kaya pat ngayon dito po sa ating bagong Internet Transactions Act, malinaw po na yung mga redress mechanisms. Pero Usec, balikan natin yung kwento mo na ikaw nga mismo nabudol. Anong ginawa mo doon? Napalitan ba yung produkto mo? Ayan, kasi ang sabi namin, kung yung Usec nga nabudol, paano ba ang karaniwang Pilipino? Anong nangyari sa'yo? So, mabibisto mo ako sa nangyari sa aking kwento, no? Kasi pero parang normal na rin akong mga Pilipino. So, nung ako ay nabiktima, kasi nga, ang ganda-ganda ng produkto, at talagang parang lalagyan ng dish, na plates, yan, na pagka, so gano'n, na malaki, maganda, murang-mura to. Akala ko malaki. Pagdating sa akin, pwede mong ilagay sa lamesa mo. Di ba pang Barbie doll? Ang sama ng loob ko ay talagang nag-complain ako. Ang nangyari, yun po ang gusto naming isabihin sa lahat ng mga mamimili. Na kapag kayo po ay talagang naagrabyado, kayo po ay magreklamo. Yan. So, kahit po ako ay taga-Department of Trade and Industry, ako po ay sumulat sa Department of Trade and Industry. Kasi gusto ko rin nung masubukan kung paano ba ginagawa ng Department of Trade and Industry ang complaints. So I went through the complaint process. Siyempre po, nung ako po ay nag-complain, sinulatan po ni Department of Trade and Industry yung kumpanya na binilahan ko. Actually po, tinawagan po ako ng kumpanya. No? Yun po yung sinasabi natin na mediation process. Pero bago po mag-mediation, bago pa kami paharapin ng ating DTI, tumawag na po sa akin ang kumpanya at sinabi po nilang papalitan na lang po namin. Yan. So, gano'n nangyari. Siyempre, sir, ako'y nagmatigas. So, hindi mo pinalitan? Pinabalik mo ang pera mo? Gusto ko talaga. Yun nga lang ang kabanata, hindi ko na tinuloy. So, wag ko kayong gagaya sa akin. So, yun po, no? Kasi ako po talaga, I wanted to test the system and try it. But usually, ganyan po ang mga Pilipino din, no, na hindi na tinutuloy. Bagya, bibili ako ng halagang 300, ayoko ng konsumisyon. Pero masasabi ko lang po sa inyo na talagang kapag kayo po ay nag-complain sa DTI, actionan ho namin yan. And normally po talaga, no, it is resolved. Because the merchant that most likely you complained about, they will make the necessary, yung i-address nila yon. Kasi ayaw din po nilang mawala kayo, no, na maging customer. Pera na lang kung ito po talaga ay talagang fly-by-night o kaya hindi po siya totoo na business, na naloko po talaga kayo. Ayun ho, talaga yun. Na walang parang bula. Na walang bula. Yan, scam na yan. Scam na yan. So yan, ibang, meron talaga tayo ngayong mga iniiwasan para hindi po natin ma-encourage ang ganyang klaseng pamamalakad, lalo na pag online. Okay. Now, Usec, we go to one of the highlights of the interview, which is the content of our feature on At the Helm segment of this episode today. Ito ay bagong-bagong pirma at napaka-excited kami dahil kasama natin ang kapro-promote lang na Undersecretary Jean Pacheco para ipaliwanag kung ano ito. Usec, ano nga ba itong bagong-bagong hot na hot
na Internet Transactions Act. Yan. Thank you very much. And this is, I think, breaking news. The President signed last December 5. It's called the Internet Transactions Act. It is RA 11967. No? So, ito po ay the act protecting consumers and merchants engaged in internet transactions, creating for this purpose the E-commerce Bureau, otherwise known as the Internet Transactions Okay. Act. So, in a nutshell, ano po ba talaga yung yung Internet Transactions Act? The law really wants to build trust in e-commerce, no? Kasi lagi natin talagang sinasabi, marami tayong mga mamamayan na ayaw bumili online kasi natatakot. Yes. At marami tayong mamamayan na nagko-complain na kami ay nabiktima. So itong Internet Transactions Act was enacted. I would like to, of course, thank the sponsors in the Senate, no? Si Senator Villar, and of course in the House of Representatives, no? So ang ano po natin dito, si Congressman Marino, no, from the House of. So both the Senate and the House, when this was approved, no, by the President na enacted into law, talagang ang sinasabi ho natin ngayon dito is nagbibigay po siya ng regulatory framework para magabayan tayong lahat nitong tinatawag nating internet transactions. Parang e-commerce na siya. So, pag kayo po ngayon, nakikita ho natin na we want to build trust. So, talagang naging clear yung rules and regulations na binibigay to protect the consumers and also to protect the merchants, no? So, paano? Paano po na? Paano? Yun? Paano? May makukulong ba dyan? May magmumulta ba dyan? Yes, yes. So, klarong-klaro talaga na yung law really provides. So, una, one of the things na talagang klaro dito sa batas, yung tinatawag nating B2C, business to consumer. yes, at saka B2B, no? Okay. So, yung ano kasi, meron tayong Consumer Act, no, na link dito sa batas na to. Pero ngayon, sinasabi talaga natin, whether ito ay business to business or business to consumer, covered po kayo nitong Internet Transactions Act. Hinihiwalay po natin yung mga players, no? Kasi magandang awareness ito sa batas na pag sinabi po kasing e-commerce, akala ng mga tao, Lazada, Shopee. Hindi lang ho yun ang e-commerce. Ano po? Ang e-commerce po ay bumubuo ng iba't ibang klaseng modelo. So halimbawa, kayo po ay bumili sa Facebook, sa Instagram, sa Viber, social media, ay ano po yun? Covered no? na yun. Covered po yan. No? Kung kayo po ngayon ay bumili sa Lazada, sa Shopee, sa Zalora, e-marketplace po ang tawag doon. Eh no? kung nag-grab, via, Ay, kasama rin yan. po. Kung ikaw po ay nag-transport and delivery ng Grab, ng Lala Move, kasama yan. Ay, yung isa pa, halimbawa, pumunta ako sa isang bahay, Airbnb. Yan. Kasama din yun. So kanina nabitin ako nung nag-usap tayo, di ba? Kaya ang maganda ngayon with internet transactions at yung tinatawag nating online media. Kasi ang online travel at saka online Airbnb o kaya nag-Agoda ka o kaya, di ba? O bumili ka ng ticket, Philippine Airlines, Cebu Pacific, ayan po, di ba? O kaya online media, ito nga, yung ikaw ay animation, gaming, ayan, di ba? Yung bumili ka, gusto natin yung may protection, yung may songs and all of that. So, lahat yan ay kasama. Kasama yun. Oo, kasama Covered kasi, na. covered kasi internet transactions yan, basta online. So, yun yung kagandahan nito. Ang sinasabi ng batas, dahil ito ay whole of government, ang Department of Trade and Industry talaga, malaki ang aming dito, part, no? But we need to have a very strong coordination with all of the agencies with that mandate. So for example, as you mentioned kanina, you said Airbnb, di ba? So katuwang namin dyan ang Department of Tourism. Yan. So lagi kaming merong ganung mga collaboration, no? So meron ka, of course, bibili ka halimbawa ng gamot. Syempre, Food and Drug Administration. So all of that, ang Department of Trade and Industry under the Internet Transactions Act, kailangan namin talagang kausapin lahat ng ito. So, pero kayo ang lead agency noon. Yes, sir. Parang kami yung lumalabas ng lead agency. Kaya ka nag-Usec na. Okay. So, yun yung natin, no, na nakikita natin na mangyayari. So, ano po yung nandun sa batas na magiging trabaho na natin? Because the law has been signed and the next step is for the Department of Trade and Industry to already begin what is written in the law. Ano yung sinabi ng batas? Number one,
kailangan daw po tayong gumawa ng tinatawag nating online business database. So, lahat ng ating mga consumer, bago kayo bumili, sana dito mache-check ninyo. Dito sa online business database, makikita nila kung ang inyong pinagbebentahan, binibilahan ay legitimate. Who has access to that? That database will be developed by the Department of Trade and Industry, and that has to be accessible by the consumer, by the platforms, by government. Na hindi magrereklamo yung mga nabanggit mong pangalan na may data privacy violation. Of course, kasi under baka the sabihin law. nila, Yan, thank you. So under the law, we really have to be mindful of data privacy laws, no? So everything will be, kaya dapat katuwang ho namin dyan ang National Privacy Commission. So, pero ito ang kagandahan nitong batas na to, ayan, magkakaroon ka ng online business database. Di ba sabi ko nga, ang batas na to, kinikilala niya yung digital platforms, yung e-marketplaces. Yan po ang mga ecosystem. Yung pong e-retailers, yung halimbawa, may website ka, malaki kang kumpanya, SM, Wilcon, Rustans, meron kang website mo. O, ano yun? E-retailer ang tawag doon. Ano ang tawag kung ikaw ay nagbebenta sa Lazada? Merchant. Okay. Yun, so gano'n. So, basta may sarili kang website, e-retailer ka. So, lahat yan ay covered under the batas. So, ang tanong, kung ikaw ngayon ay bibili, kung saan mo gustong bumili, baka nakita mo siya, may website siya, titingnan mo ngayon sa online business database, ito ba legitimate? Ano bang naman? So, ayun no, abangan po ninyo kasi hindi naman po ito kaagad mabilis gawin, but that is what the law requires us to do. And makakaasa po kayo na this is one of the tools that will build trust with e-commerce. No? So, yan. Kasi may mapag-checkan ka na. May pag-checkan ka na. Oo, ganon. Okay. And then, nandyan din yung sinasabi ng batas na magkaroon tayo ng trust mark. Ano yan, yun? trust mark. So, pag trust mark, ano yun? May check ba yan? Yun. Titingnan natin ngayon kung anong itsura ng trust mark. No? Kasi ang sabi naman So, dun ano sa yung batas, may trust mark? Yung produkto mismo? yung website. Yung website. Kumbaga yung sa seller. ibang platforms may Yung ano siya. seller. Yung seller, okay. di ba? So, may mga criteria. I don't, of course, want to go into the details of the criteria kasi under the batas, sabi, and sinusuportahan natin to, yung private sector dapat ang mag-lead nito. So, kasi the private sector, mas agile sila, mas alam nyo naman, di ba? In the private sector, mas mabilis kayo sa technology, di ba? I mean, mas mabilis kayo sa innovation and all of that. Pero kung trust mark yan, Usec, standard na siya, di ba? Yes. Kumbaga, everybody will use this particular standard. So, kaya nandyan ang government naman. Teka lang, no? We just make sure na, kasi consumer protection tayo, gusto natin. So there. So yun, parang mas madali yata yung trust mark kasi hindi ka napupunta sa database. So parang there's a way for you to makita mo lang unless ipeke nila yung trust mark. Yun. Pero syempre, mahirap mapeke yun kasi hindi ka under the rules, kailangan mag-a-apply ka ng trust mark at syempre technology ulit yan, sir. Technology. Correct. Hindi yan as if nagka-cut and paste ka, no? Hindi. Kailangan, yun, technology kasi e-commerce tayo eh. There's another one na pinaka-importante din. Under the law, binibigyan ng powers ang Department of Trade. Dati wala kaming ganong powers, pero ngayon may powers na kami. Si DTI Secretary under the law was given by the law powers to take down. So, halimbawa... So, kumbaga parang pribilehiyo niya or karapatan niya na sabihin sa may-ari na alisin na yan na hindi siya hindi magdedemanda. So, may authority ang Department of Trade. Halimbawa, balik tayo kay IPO field, kunyari, or di ba, may nag-complain na, oy, itong brand na to ay fake, nagbebenta ito ng fake. Sabihan natin na ito ay fake, hindi siya dapat magbenta. So, nasabihan kami kasi dapat sasabihan ang Department of Trade or yung regulatory agency, no, na talagang in charge doon. So, ang gagawin ng Department of Trade and Industry, susulatan. Halimbawa, ang nakalagay na yon ay nasa isang plataforma.
susulatan natin yung plataforma, sasabihan natin sa plataforma. Si Jean Pacheco Enterprise ay nagbebenta ng fake, tanggalin yun yan siya. Yung detalye ulit, ang itatanggal ba yung produkto o ang itatanggal natin yung mismong seller, yun po ay dapat nating pag-usapan. But yes. tatanggalin siya. Pero Usec, di ba hindi rin basta-basta ang pagtatanggal? Kasi halimbawa, kung ako yung, hindi naman akala mo lang na fake ako, pero iba naman tong produkto ko, iba ang kulay nito, iba ang logo nito, at tunay din yung ano ko, may ganon. Kumbaga, may hearing din ba yun? Meron siyang due process, pero ang masasabi lang natin talaga, yung regulatory agency na talagang nakakaalam ng batas, sila talaga yung magdi-determine, no? Yes. So, kunyari, hindi naman pwedeng sabihin ni Intellectual Property Office na fake yan kung hindi talagang sinabi ni brand owner sa kanya na, fake yan, di ba? Ganon, no? At hindi naman pwedeng sabihin halimbawa ni Food and Drug, sabihin ni Food and Drug, bawal ang magbenta ng ganitong produkto, ng gamot. At nakikita na nandun yung gamot. O yun. Kunyari halimbawa, alam din natin alam niyo po bang bawal magbenta ng fertilizer nang wala kang lisensya? Bawal po yung chainsaw. Ayan, mga yan ang mga nakita ko mga bawal, no? Pwede po talaga, under the provisions of law, the Department of Trade Secretary can have really the power to take down these websites. No? Okay. So yan, meron din po kaming, under the Internet Transactions Act, pwede din po talagang kami po ay magbigay ng sabina. Yan, pwede po kami magsabina. Pwede din po kaming mag-come out ng mga blacklisting ng mga. So, talagang pag blacklisting, talagang totally wala ka na doon sa listahan hindi ka na mabebentahan. Or hindi ka na pwedeng yung legitimate buyers, they cannot access you anymore. Or we will make known to people, we will make known to platforms na Jean Pacheco Enterprise as a compliance or yung gano'n. No? But, again, I will go into the details of the rules. Kasi, babalangkasin pa natin yung rules. So, yun yung nakikita natin na mga provisions ng Internet Transactions Act na talagang But, huhulihin ko na yung pinaka-importante natin na provision. Under the law, magkikreate ng e-commerce bureau. So, ano naman tong e-commerce bureau? Baka kasi sabihin na naman, dami ng bureau ng gobyerno. So, CRV, ano naman bureau to? CRV, yung kaninang nakausap mo at nag-present kanina dun sa ating seminar, 2 out of 11 people in the e-commerce division. Okay, diba? grabe, ang dami nyo. Diba? Ang dami namin, 11, nyo. diba? 11, ang ginagawa nung 11 na yon ay marami, no? So, yung nagpo-promote, no, ng e-commerce. Siyempre, napakadaming aspeto ng e-commerce. So, nandyan may consumer protection, meron kang merchant, diba? Inaalalayan natin yung merchant. Andyan yung capacity building. Ito yung policy, andito to. So, pagdating nitong batas na to, kailangan may mag-implement nitong batas na to kasi napakadami ng gagawin. No? Napakadami ng gagawin. At hindi kayang i-absorb ng 11 tao. So, magiging 12 ka na. Pag ganon, alam naman natin, di ba, lagi kong naririnig, Usec, ito sa gobyerno na marami tayong batas, pero yung enforcement ang batas na ang nagkukulang. Ngayon, dahil may e-commerce bureau na, gaano ba kalaki yun dapat? Baka sa dinami-dami din ng mga lalabag or sisimple pa para sa batas na yan. Gaano ba kalaki dapat yung bureau na yon para ma-address niya lahat ng concern? Meron kaming suggested, pero ano to, CRV, we go through a process, no? Kasi that's why it says here, we have to discuss this with the Department of Budget and Management. Kasi we cannot also, ayaw natin ng malaking-malaki, di ba? Kasi hindi din naman so we want it to be efficient. So, makakaasa po kayo na talaga pong, kami na nga po talaga ang nagsabi na, bureau na lang itong ganitong klaseng bureau instead na yung original, kasi yung original na, is talagang malaki, no, in all. But kami na po ang nagsabi na, gamitin na lang po natin yung bureau na parang Department of Trade and Industry, yung framework natin, na small, not really very big, very, very, right size, no? Yes. It's a right size bureau. Makakaasa po kayo na yun po ang aming disiplina sa Department of Trade. But kasi bakit? Because
many of our interventions will be digital. Ayun naman yung, di ba may project din ang DICT? That's correct. Di ba? So kung magagamit nyo rin ba yung facility nila? So kami ni DICT ngayon ang magka-partner. Kasi lahat nitong mga sinabi natin, right, na about our online business database, itong ating mga trust mark, itong aming consumer complaint. Alam mo, sir, yung ating consumer complaint, ngayon kasi syempre hindi pa siya whole of government. Kunyari, 'di ba? Yung under the Consumer Act kasi kung ikaw ay goods, no? So Department of Trade ang in charge sa'yo. Kung ikaw ngayon ay health, pharma, 'di ba? Department of Health. Pag ikaw ay food, Department of Agriculture. Under the Internet Transactions Act, meron tayong isang system. Yung system na yon, ang magpapalakad ng system na yon ay Department of Trade and Industry. Kung may problema ka na nag-complain ka about online travel, bigay namin yan sa Department of Tourism. So, depende kung saan ang complaint mo. Doesn't really matter because now, it is whole of government. Ang gagawin ng E-Commerce Bureau na nakalagay dito sa batas, alam namin na yung complaint mo dapat ma-resolve kahit na sino pa ang government agency. So, nire-redirect nyo lang? Nire-redirect namin, but it is our responsibility to make sure that your complaint is addressed whichever agency it is. At saka, parang dahil, di ba, isa ka rin, Usec, sa mga may pakana ng narinig na rin kita noon sa ease of doing business. Baka mamaya, sige, may bureau nga, pero baka mamaya tatagal ulit. Pero di ba, parang sabi nyo nga, may specific na araw, oras para ma-resolve ang complaints. Yes. So, all of that, no, we need to set those standards because, of course, DTI is a proponent of the ease of doing business. So talagang, kaya alam din naman natin yan na dapat ang consumer complaints talaga natin mabilis, di ba? At saka talagang na-address and efficient. So all of those, we're really looking forward and we're very happy about the Internet Transactions Act. Papasalamat kami na talagang ito ay pinirmahan na ni Presidente. Now, we are now we'll need to start and buckle down to work para it will be correct. I checked it. It is really 90 days from the effectivity of the act. So we will be working with the ICT, the National Privacy Commission, the Department of Agriculture, the Department of Health, the Bangko Sentral, and other relevant government agencies that we believe need to be in the formulation of the implementing rules and regulations. Wow! Alam mo, Usec, ang dami kong tanong dito na nakalista. Magagalit ang writer dito dahil ni isa walang natanong. Nagkwentuhan na lang tayo. But I'm sure babalik ka naman, Usec, dahil magkakaroon pa tayo ng mga raming projects. At we would like to thank you for coming over. And we are privileged to have you here in Open for Business. And this is your first interview as Undersecretary of the DTI. Maybe before we finish this conversation, I'd like to ask you some personal questions because I know you for decades already, magkakabisuhan tayo. But ang napansin namin sa'yo, you are like a superwoman of government. Alam naman natin na... pero ano pa ba yung gusto mo sa buhay? Alam kong marami ka ring mga heartaches. Pero sino ba yung nagpapatibay sa'yo? Where do you get that inspiration? And if there is someone that you like to, dedicate your achievements to, sino yung naiisip mo, Usec? Kasama ba talaga? Kasama, Usec. Kasama ba talaga to sa interview? Wala sa script to. Many people don't know that of course I am single, di ba? And I am married to my work. My work is my vocation. So not many people understand that na the reason that I can do kasi syempre I can devote the time for work. Yung work ko sa government, bokasyon ko na siya. So talagang happy talaga ako kasi you see and meet a lot of people and when you see that what you do impacts on them, parang that's already the greatest satisfaction. So sino ba yung mga yung nagpapa-inspire sa akin? Actually 4 sila. So
ito yung mga anak ko na 4 ang paa. Si Cumin, si Pepper, si Parsley, at saka si Brie, kasi namatay na ang nanay na si Mocha, but of old age na. But, Pero ilang taon na itong mga pets na to? so itong mga pets ko na to, kasi 2015 sila eh. So, nako, yan, kasi times 7 years na. So, yun, happy ako sila kasi maganda daw yung mga pet owners. Yung mga pet owners daw, they add life. If you are a pet, you have more years. Really? Kaya kayong mga walang pet, mag-pet if you want to live longer. What are your tips in live selling or buying? Punta muna tayo sa, if you are a consumer. Consumer ka muna. Okay. Consumer. Ang favorite ko, kung ikaw ay consumer, you have to be vigilant. No? Of course, it looks like, napaka-ano naman yan, na vigilant. Dito po sa ating mga binibilan, kailangan po ninyong talagang tingnan yung product description. Yan ho Kasi yan ho yung nangyari sa akin, na tiningnan ko yung picture, ang ganda-ganda, ang excited ko, ang mura naman. Nung sinabi po sa akin ng Department of Trade, Sec, tiningnan mo ba yung technical specification? So, hindi mo nakita na akala mo ay 3 feet 3 inches. Yun. So yung pala mga miniatures na pets ang nilalagay mo doon. Ang ganda-ganda sa picture, akala mo kalalakit, pala maliit. So tingnan po ninyo ang inyong yung product description. Okay. Hindi lang po yan ang dapat yung tingnan if you are buying. The reviews. Kasi talaga makikita nyo na ang dami po ninyong makita na, puro maganda, pero nakita nyo minsan, may pangit. Pag ako, ni isang pangit lang. Pagka nasa hindi ho nila matatanggal. Pero meron talagang ganon. Meron, if you really look, kailangan mo ng review. Sige yun yung isa mo na kailangan magbasa. So, basa-basa before you buy. That's basa-basa before you buy. The next one is yung you can talk to the seller. Ang mangyayari po kasi sa atin, di ba, usually pag pumunta tayo sa isang mall, kinakausap natin. Hindi pwede sa online. Pwede po sa online yon. Yung kakausapin ninyo, i-chat nyo, meron bang kulay green? Meron bang ate, meron bang kulay violet niyan? Ano bang size niyan? Yung size mo ba ay ganito o ganyan? So, kailangan po kausapin po ninyo dahil pwede po ninyong gawin yon. Yung third po na gusto ko talagang ding sabihin, na tayo pong mga consumer, we also have our own responsibility. Hindi naman po yung merchant lagi ang may mali. Sabi nila, the consumer is always right. Pero as I said, being of consumer, we also have our consumer responsibility. Okay. One of the consumer responsibility is critical awareness. Ano yon? Ang ibig sabihin nito, if the deal is too good to be true, then it is too good to be true, di ba? Ano ba yung deal na too good to be true? Halimbawa po, let's say bumili po kayo ng isang branded na sapatos, na rubber shoes. Yung brand po na yun ay nabibili nyo ng 4,000. At binibili po ninyo ng 400 pesos. Magtaka na po kayo doon, no? Na minsan po akala bakit ang pagbigay sa akin ito ay ganito. Kita nyo, if it's too good to be true, then it's too good to be true, no? So, okay. Ayun. So, that's one. Marami pa po, but those are the major ones. The major ones, no? So, paano naman? Isa na lang pala, you have to be secure sa online transactions, no? Ito, favorite ko ito. Usually, pag nagbayad kayo, di ba? Magbayad kayo. Titingnan nyo po yung padlock. Di ba? Doon sa inyong URL, di ba? Yes. Titingnan nyo na sigurado yung may padlock. Kasi yung padlock represents... Yun yung secure transactions po yun. Okay. So, meron siyang SSL. So, kung walang SSL or walang padlock... parang duda na kayo doon. Pwedeng hindi mapunta yung bayad mo doon. At wala kang matanggap. Hindi safe. Okay. Hindi safe. Okay. Paano naman yung mga merchants? Sa mga merchants naman... Ito na yung mga the likes of... Kasi, halimbawa, marami kaming kasamahan dito, nagla-live selling din. O kaya yung mga artista namin, celebrities namin. Ano naman ang tips mo, Usec, para bumenta? Para bumenta, unang-una sa lahat, kung ikaw po ay online merchant, wag daw kayong maging sensitive kung kayo ay nagalit yung customer.
Diba? Okay. Kasi yung customer mo, sasabihin, sabi mo, matamis, ganito, ganyan, ang alat-alat ni, masarap, ganyan, ganito, ganyan. So, ikaw ngayon, na-hurt ka, tapos na-hurt ka ng na-hurt, at parang nagagalit ka. Wag po. Sabi po ito, ito pong mga tips ko ay hindi ho din galing saan. Galing ho ito sa mga experts in the field, yung mga platforms. So, pinagsasama-sama lang po namin yung mga galing sa mga experts. Ano daw po ang gagawin ninyo? Ano? You go out of your way to actually do customer service. Puntahan mo, i-ano mo siya, tawagan mo, at palitan mo. So you reach out You reach talaga. out, oo, you reach out. Oo. At huwag ka magalit sa kanya. Maalat po ba? Ito po, palitan na lang namin. Ito po, huwag ka nang na talagang cost mo yun eh. Because, ito po, maraming nangyayari dito, mga good feedback. Kasi, alam niyo naman mga Pilipino, mga pusong mamon din, di ba? So if you go out of your way to satisfy your customer, that particular customer will most likely be your influencer. Yes. Kasi siya na rin ang mismong magsasabi, babawiin at babawiin niya sa reviews niya yun. Ang bait naman ni ate, ganito, at ito, mas maganda na po ito, ganyan, ganyan. So yung ginastos mo na pambalik, maibabalik din sa'yo. It could be tenfold yes, pa. tenfold. Ganyan. Hindi po ninyo alam na kung yung nagre-reklamo na yon ay merong 10,000 followers sa kanyang Ayun. Instagram. Hindi po ba? Okay. So alagaan mo tulad natin. mo, nung nagreklamo ka, siyempre, ang dami mong followers, Usec. So, Kaya talagang- kahit ako, nalaman ko. Hindi na tuloy ako nag-online. Okay, go ahead. Ayan. So that's one. No? So ang next na natin na kung ikaw ay merchant, no? So kailangan ang gusto nating masabi na pag ikaw ay merchant. So there are many ways to go online. So, ito nga po yung in-explain natin na omni-channel. Ang sinasabi po, pag tayo po ay nandito na sa digital, there are many ways to go online. Pwede po kayo mas mababa, sabi natin, lower barriers to entry. Ito po ay parang Facebook, no? Kung gusto po talaga natin Facebook, Instagram. Ngayon, pwede na po tayong mag-TikTok. May TikTok Marketplace, 'di ba? Kung gusto pa po natin magplataforma, nandyan na po, no? Nandyan na po si Lazada, si Shopee. Kung gusto po ninyo mag-website na sarili ninyo, hindi na ho kayo kailangan mag-hire ng web developer. Hindi na ho, you can do you have choices, no, ng inyong pwedeng puntahan. Nandyan po halimbawa si Multistore, si N-Stock, no? Sila po ang tutulong sa inyo na gumawa ng inyong So gagamitin mo na yung platform nila rather than build your own. from zero. From zero. Yun. Okay, So, okay. and then, in the end, you have to choose which particular vehicle that you'd like. And then, hopefully, you get into the omni-channel mode na lahat noon customer-centric. So, ang sinasabi po natin is that piliin po natin kung saan yung ating market, no? Kasi pwedeng dun po talaga natin kung ano po yung ating market at kung anong particular channel. We don't have to be everywhere. We can just choose, depende po sa kakayanan natin. So yan, so bilang online merchant. Of course, kami po ay taga-Department of Trade. So ang huli ko pong tip is magrehistro. No? Please do your necessary compliance requirements kasi it is for your good, for your business's sustainability. Kasi nga po, kung kayo po ay rehistrado, like kunyari, meron po kayong business name, BIR permit, mayor's permit, mas marami po kayong magiging consumers na bibili dahil alam nila po na kayo po ay legitimate. So, marami pong advantages na you register. So, yun po ang panawagan namin na taga DTI. Please register so that it is not only for your good, but also for your consumers, to protect the consumers. Wow, this has been a very enlightening conversation. Siguro, ila-live selling ko naman si Usec Jean Pacheco para mapalitan na ang kanyang apelyido. So siya naman, para hindi na lang mga pets niya kasama niya. But, kasama talaga yun. So, but Usec, seriously also, what's next with Jean Pacheco now that you have a new title? I think the title will just allow us more responsibilities,
But I think the general work, we are under the guidance of the Secretary. He said, the priority is to make sure that we protect consumers, that we promote e-commerce, that we sustain our ease of doing business, that we would like to reduce the cost of logistics, that we would like to make sure that food is accessible, affordable, and available. So all of those are responsibilities and tasks. And siguro, hopefully, with the new designation I have, we'll be able to get more and accomplish more. Wow! Thank you so much. Congratulations, Undersecretary Jean Pacheco of the Department of Trade and Industry. And it is the privilege of Open for Business with you making Open for Business your first TV interview as Undersecretary. And Open for Business is at the helm. Internet Transactions Act. We Filipinos love online shopping. Many of us have also embraced digital transactions to the extent that some have not been bringing cash with them outside. However, the rise of online scams has become an alarming concern. These fraudulent activities not only jeopardize the financial security of individuals but also affect trust in digital platforms, thus causing losses to e-commerce. The newly enacted Internet Transactions Act is expected to give more protection to entrepreneurs and consumers in transacting online. This is one of the priority bills of President Ferdinand Marcos Jr. Sa ilalim ng batas na ito, inaatasan ang Department of Trade and Industry na lumikha ng online database na magbibigay sa gobyerno at sa mga consumer ng access sa impormasyon tungkol sa mga negosyong may lehitimong digital operations. Binibigyan din ng kapangyarihan ang DTI na maghain ng subpoena at compliance orders laban sa mga lalabag maging sa pag-take down sa websites at pag-blacklist sa online businesses. Mapapatawan pa ng multa ang mga merchants, e-retailers, e-marketplace at digital platforms na lalabag sa batas. The DTI as well as the private sector welcomed this development as it ensures a level playing field for traditional and online retailing. Recognizing the severity of this issue, governments around the world must proactively combat online scams to safeguard their citizens and the integrity of the digital landscape. Online scams come in different forms, from phishing emails and fraudulent websites to schemes that exploit vulnerabilities in online transactions. With victims spanning across demographics, it is imperative for the government to address this pressing concern. The signing of the bill was also in time with the holiday season, where e-commerce activity is probably in its most active period. The government has proven in this move that it is willing to create a safer online environment for all. From all of us here at Open for Business, have a digitally safe online shopping, everyone. And the buzzword of the week is interoperability. It's the ability to work with other systems or pieces of equipment. Remember that the journey of entrepreneurship is ongoing. From our discussions on this episode, take the lessons learned today and let them fuel your endeavors. Whether you're just starting or growing your business, embracing digital strategies and the tools and expertise shared here are stepping stones towards success. So keep exploring, keep learning, and keep innovating. Your dedication and perseverance will shape the future of your businesses and contribute to the vibrant landscape of entrepreneurship in our community. And with that, our quote of the week is, ignoring technological change in a financial system based upon technology is like a mouse starving to death because someone moved their cheese.
That's from Chris Skinner, author and strategist. Thank you, Undersecretary Pacheco. Maraming salamat sa iyo, Usec. Maraming salamat sa isang oras na pagsama sa amin upang tunghayan ang isang makabuluhang usapan ukol sa pagninegosyo dito lang sa Open for Business. Hanggang sa susunod na linggo, samahan nyo kaming muli dito sa Open for Business. Catch us on Facebook, on YouTube. Like and subscribe on our social media page at Net25TV. We will bring you more insights from industry experts, thought leaders, CEOs, and featured SMEs. Together, let us help encourage business development in the Philippines. Sharpen your business acumen, feel the pulse, and set the trend for as long as you're informed and open for business. Ito po si Cesar Vallejos. Marami pong salamat.